Bakit nga ba nade-deactivate ang GCash account at ano yung mga dapat nating malaman tungkol dito para na rin maiwasan ang account deactivation dito sa GCash? Ito yung halimbawa ng GCash account na fully verified or na-upgrade na. Dapat makakuha ka ng confirmation na katulad nito, teksto mula sa GCash na fully verified ang account. Bali nag-submit ng valid ID at selfie para dito para maging verified yung account nga. At kung sakaling hindi nyo verify yung account inyo, ganito yung magiging itsura ng GCash account. May mga features na hindi magagamit katulad ng send, borrow, transfer, GSave at marami pang iba. At ano pa yung pwedeng mangyari just in case na hindi nyo to verify? Ang worst case ay pwede itong ma-close. Within 12 months, kailangan i-verify yung account. Or else, ayon na rin sa regulation ng Bangko Sentral ng Pilipinas, kailangan i-close yung account kapag hindi fully verified or na-upgrade yung GCash account. Also, may sinabi rin dito na yung GCash basic accounts o yung mga hindi verified nga ay magkakaroon ng suspension at magkakaroon pa ng account maintenance fee na 15 pesos monthly. So kapag ganyan, again, GCash basic account to, hindi verified, ang tendency talaga ay, worst case, made-deactivate yung account, kaya dapat ipa-verify ito within 12 months or as soon as makapag-register ka sa GCash. And by the way, ito yung halimbawa ng pwede ninyong ma-receive mula sa GCash. Sinasabi dito yung date kapag hindi ka nag-verify, mako-close or made-deactivate yung GCash account mo, katulad nito. Also, nagkakaroon din sila ng mga notice na katulad nito. That's why i-double check nyo yung email or SMS or any notification mula sa GCash tungkol sa activation or deactivation ng account. Pero, paano naman kung fully verified yung account mo? Ito kasi isa sa mga tinatanong na fully verified naman yung account, bakit na-deactivate pa din? Dito kasi sa terms and conditions mismo ng GCash, hanapin natin yung word na inactive. Nakalagay dito na yung inactive account ay walang activity for at least 6 months from the date of last transaction. Ibig sabihin, walang cash out, walang cash in na nangyari dun sa account. Naging dormant lang talaga siya or naging inactive. Or pwede rin naman na wala itong balanse for at least 6 months. So ano mangyayari kung na-consider na inactive pala yung account mo sa GCash? Ang nakalagay dito ay magkakaroon ng fees and or pwedeng masuspend, ma-deactivate yung unverified accounts at inactive accounts. Ibig sabihin, kahit fully verified ka, basta walang transaction in the last 6 months or zero balance siya, considered as inactive. At kapag sinabing inactive, ano yung mangyayari? Sinabi dito na GCash has the right to suspend or deactivate your GCash account, maging yung card, kung considered na siya as inactive account. So, sinasabi dito na hindi lang basic account ang pwedeng ma-deactivate. Any account, kung basic or upgraded or verified yan, basta inactive, pwedeng isuspend or deactivate. That's why, dapat, hindi tayo maging kampante kahit fully verified yan. Dapat meron pa rin tayong transaction in the last 6 months at hindi dapat ito zero balance. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!